rolling. Okay. So, what's up mga kafighting? This is your Tito J. So, today nag-post po ako sa Facebook, no, sa page namin na Tito J's, na magpapa-challenge po ako yung Happy New... Hindi. Ano siya eh? Hirap kasi sabihin. Hashtag Happy... Hindi, mali. Hashtag New Year, New You Challenge. Para hashtag Payat Sa Pasko. So, simple lang po yung gagawin natin dito. Ang nilagay kong rules dito, no, number 1, pick a diet plan. Then number 2, gagawin to no straight for 30 days. Alright? So number 3, i-post nyo lang araw-araw yung meals nyo. Preferably sa groups nyo or sa personal wall nyo. Lagay nyo lang doon hashtag day kung anong araw na kayo. Tapos hashtag New Year, New You Challenge. Hashtag Payat Sa Pasko. Kung gusto nyo ako tag nyo na rin ako. Okay lang naman yun. Then, number 4, ito yung nagulat lahat eh. Actually, madami nang nambash dahil dito. Sa day 31, allow yourself a treat day. So, pwede kang kumain ng kahit ano, 1 meal lang. Kahit ano, pwede mong kainin yon. And, pagkatapos ng treat day na yon, pwede mo itong ulitin. So, parang 30 days, gagawin natin to, and then 1 meal treat day, and then ulit-ulitin lang natin. Okay? So, nag-post ako ng thread. Siguro ilagay ko na rin dito, no, i-comment ko na rin dito yung link nung dito sa description yung link nung challenge natin para kung gusto niyo sumali, gusto niyo tingnan, sige, okay lang yan, fighting tayo. So, pagka nakapunta na kayo dun sa link na yun, comment down nyo lang yung 1 kung anong diet plan yung gagamitin nyo and 4 kung anong kakainin nyo. Ako, simple lang. Ang diet plan lang naman basically is ako, I'll go low carb, I'll go keto, and 2 meals a day without snacks. Yun po ang gagawin ko. Number 4, ang gusto-gusto kong kainin doon sa 31st day ko, something to look forward to as a celebration meal or treat meal, kakain ako ng cake na cathedral kung tawagin. Ito yung cake na parang mango float pero may mga gelatin sa ilalim, tapos may... Inisip ko pala, nagutom na ako. So, yun. Kung wala nun, siguro mga 10 lumpiang Shanghai. Okay na ako doon. Nag-set din ako ng reminders, no? Ito yung mga reminders ko. Number 1, kumpletuhin yung protein tsaka vitamins, any diet program. Kasi yung iba, they do low carb, high fat, they do keto, they do low carb. Iba naman ang diet plan nila is go intermittent fasting, whether OMAD or 16-8. I mean, bahala kayo kung anong gusto nyo. It's your choice, walang pilitan to. Pero, advice ko, kumpletuhin ng protina, kumpletuhin din ng vitamins tsaka minerals. And ito, number 2, for this challenge, exercise is optional, pero recommended. Ibig sabihin, walang problema kung ikaw ay nag-exercise na, walang problema kung ikaw ay magsisimula na mag-exercise, maganda yung makakatulong niya sa katawan. And number 3, yun, totoo yung narinig nyo, meron tayong isang cheat meal. Or tawagin natin treat meal kasi pagka cheat, it connotes something negative eh. Meron kang isang treat meal or meron kang isang celebration meal on your 31st day. Basta isa lang, okay? Isa lang, tsaka meal lang. Ulitin ko, isa, dun lang sa dulo. Okay, so kailangan kumpletuhin mo yung challenge bago mo to gawin. Final note ko, ginagawa ko to para mag-build tayo ng habits. Diba? Kasi ang diet, naisip natin, once na pumayat na tayo, once na nasa goal weight na tayo, tama na, stop na, I'll just go back to my old ways. Hindi po. Ang diet po is something that you do as a lifestyle. Ang diet, it involves of course yung pagkain po, yung mga eating patterns natin, pero it's a lifestyle. So tandaan nyo na pag tayo po ay nagda-diet, maganda, gawin na natin tong lifestyle. So, etong plan na to, para maging lifestyle na po natin. Yung ginagawa, whether it's intermittent fasting, or keto, or low carb pa yan. Alright? Okay, so yun lang naman mga ka-fighting, no? I-like nyo po itong video na to. Mag-comment na rin po kayo, no? Number 1, kung anong diet ang balak nyong gawin. And number 4, ano yung treat meal na kakainin mo on your 31st day. And of course, mag-subscribe kayo dito sa Tito Genic TV. Make sure you hit the bell para lagi po kayong updated pag may bago po kaming releases. Alright? So ito ang nag-iisang tanungan ng bayan, tagapagpaalala pag may nakalimutan ako po ang yung Tito J at lagi ko sinasabi. Teka yung shades ko. Ayun. Pare-pareho lang yan. Pero magkakaiba. Bye-bye! Good luck sa mga Salis Challenge, ha? I'll see you on the finish line. Fighting! So bago ko tapusin tong video na to, maraming salamat po sa Abercrombie & Fitch. Diba? Yan po, butas-butas na t-shirt ng Abercrombie & Fitch. Kasi ano ngayon medyo mainit ngayon. Kailangan ko ng air-cool na t-shirt. Tsaka ano to, DSWD inspired shirt. Para pagdating ni DSWD dito ay magkakaroon kami ng staff. Okay, so